Hello guys! Welcome back to my channel. Today, ang gagawin natin, mag-unbox tayo ng Lazada. Ito yung mystery box. Actually, marami kasi akong, mahilig kasi ako mag-order sa online. So, nakita ko itong mystery box, titingnan natin kung anong laman nito. Ito, kadarating lang kaninang umaga. So, titingnan natin kung anong laman nito. Nakikita ko sa feedback niya, yung mga reviews niya, panay positive, tapos ang gaganda, may mga nakakuha ng cash, may nakakukuha ng gadgets. So, sa halagang 299 pesos lang, plus delivery charge na 90 pesos, so total of 388 pesos. So, ngayon, i-unbox natin itong Lazada box, itong mystery box, kung ano laman, kung yung 288 ba ay sapat sa presyo nito, or makukuha natin yung mga laman ng mga yung katulad ng mga nag-review na nakakuha sila ng mga cash, mga gadgets. Okay? So, guys, eto, bubuksan na natin. Kung magtatanong kayo, kasi hilig ko kasi mag-online, titignan ko muna mga review. Kung maganda ba yung review, kung ano ba yung mga kanya, kung pangit ba, ganon. So, ito, tatry ko kasi nakita ko halos lahat parang parang 100% na panay positive review. Ang pangalan ng kanya is Bountiful Blessings. Yun ang kanyang seller. So ngayon, bubuksan natin ang mystery box na ito. Kung anong laman niya. Naku, ano kaya? Actually, this is my second time na nag-mystery box. Yung una kasi, worth lang siya, 350. So, mga laman yung mga accessories ng cellphone, mga ganun. So, noon yun, mga 2 years ago. Pero ngayon, itry natin kung ano yung laman nitong mystery box na ito ng Lazada. Okay? So, una, ano ba lang mga laman nito? Nako, may nakita na ako. Hops! Ang una laman niya ay ano to? Ay, parang din siya, monopod or iPad. Ay, ano ba to? Ayun. Monopod, meron siya yung cellphone holder. So, ayun. Kasi meron lang akong extra katulad nitong ginagamit ko ngayon. So, okay na rin. Hindi ko alam kung magkano ganito. Okay? Kasi yung nabili kong malaki, bili ko dun 125. Itong ito maliit lang, bili ko is 59 pesos. Ito, so okay na rin. Pangalawa po ay, ano to? Mini USB pan. Mini USB pan. Ito yung pangalawang laman ng mystery box. And then, pangatlo, ang laman niya ay, ano to? Itong isa pang laman niya ay siya, charger. So, yun. Ito lang ang laman niya. Tama-tama. Para meron din akong charger. Kasi itong ginagamit ko, very useful. Para sa akin, useful to lahat to. Kasi itong tatlong item na to, kahit papaano, useful para sa akin. So, magagamit ko. So, okay lang kahit di ako nakukuha ng mga gadgets or cash price. So, at least itong mga item na to, magagamit ko. Ngayon, baka meron pa. Tingnan ko. Wala na talaga. Nakalagay naman dito, raffle, 1 bonus raffle entry. Thank you. You have 1 bonus raffle entry. Sabi nga yan. So, nakalagay nito is prize to be won. First prize, 1 brand new Android phone. Second prize, 300 load. Third prize, 100 load. Ang mechanic, give 3 stars and positive result. Rating. Malabo na mata ko, sorry po. So, yun, kailangan ko daw mag-comment na positive
rating. Actually, positive din rate ko kasi hindi naman ako lugi sa ano, sa nakuha kong item. So sa 288, okay na rin. Okay lang siya. And then yun. Don't forget to follow. Okay? Yun. Tapos mamimili daw sila kung ano yung kanilang pipili daw sila kung sino mananalo. So, tingnan natin. Actually, try lang. Okay lang, hindi ko man expect na mananalo. Pero nag-assume. Joke. Actually, yun. Try lang. Siyempre, mystery box din natin alam kung anong laman niya. Swerte-swertihan lang. No? Minsan, nakakatsyempo tayo. Ganun, makakatsyempo ang isa sa atin. So, try lang. At least, kung para sa iyo yung mga ibang mga nakita kong ibang seller, nakita ko ano lang laman niya. So, at least na-try mo. So, hindi pinag-usapan yung kung magkano halaga. Ang importante, nag-enjoy ka, nakita mo yung kung yung mystery. So, kung na-scam ka, sasabi mo na-scam ka, pero mystery box kasi, hindi ka sure kung anong laman niya, no? Hindi ka sure kung ilan bang laman ng product mo, kung ilan bang worth ng product mo, mystery box. Pero I hope, I think, sulit naman itong nakuha ko. Okay? So, thank you guys. Kung gusto niyo pong, tingnan niyo po ang seller is Bountiful Blessings. So, thank you po and God bless.